Sabi nung guardia doon na fully booked na daw yung resort mismo kasi Sabado ngayon. So, or pwede kayo magdala ng mga mountain bike. Pero kung mas maganda kung gusto nyo lang maglakad-lakad ng tourist guide kasi hindi lang para sa safety ninyo, kundi nakakatulong pa rin kayo sa mga Hi guys! Good morning, good afternoon, kumusta kayo? Tapos na tayo sa ating trip for ruins. Nakita nyo naman po yung mga beautiful tanawin. At ngayon ay pupunta naman ako sa Mambukal at ako'y mag-isa lang ngayon at solo travel ako guys, solo traveler. Tuloy-tuloy na tayo, medyo madilim na, kailangan ko na makasakay. Nandito ako ngayon sa malapit sa SM Bacolod at nag-aantay ako ng jeep papuntang Mambukal kasi sabi nila kailangan ko raw sumakay ng jeep. Pangalan ay Libertad, Shopping Libertad. Tsaka sasabihin ko daw doon sa driver na ibaba ako doon sa sakayan ng mga jeep papuntang Mambukal. So mga isang oras pa daw ang biyahe papunta doon. Pagdating ko doon pa ako maghahanap ng accommodation. Guys, nandito na ako sa terminal, mga jeep papuntang Mambukal. Kaya namin parang siya, minibus. Double tar ang tawag nila dito. Bacolod, Mambukal. A few moments later. Nandito na ako ngayon sa Mambukal Resort. Sabi nung guardia doon na fully booked na daw yung resort mismo kasi Sabado ngayon, so fully booked talaga sa loob. So ang offer kanina ng guardia sa akin sa loob is tent daw, pero hindi siya advisable kasi meron ako mga gamit na mga cameras, mga laptop. So paano na lang kung alam mo na medyo mapa-EDS ako, diba? Wala daw CR doon sa loob sa tent mismo, tsaka maraming lamok. Pag sinarado mo na yung tent, mainit. One eternity later. Good morning guys, second day ko dito sa Mambukal. Hindi kasi ako nakapag-book kahapon. Dumating ako dito bandang alas 8 na ng gabi. Meron naman pala talagang mga dito guys, mga transient na mga room. So dito ako nagrenta sa likod ko. Buti na lang pumayag yung may-ari ng bahay na makapag-stay ako kahit isang gabi lang. It's time for me to go to Mambukal Resort. So sabi nila maganda daw yung Mambukal. Isa to sa mga famous tourist destination dito sa Bacolod. Check natin kung anong meron. Mambukal Resort. Sabi nila kailangan ka daw magpirma ng waiver. Ito yung buong mapa ng Mambukal. Ayan, Mambukal Resort. So dito tayo ngayon, entrance. Pagpasok mo, dito yung administration office. Tapos madadaanan mo yung convention hall, butterfly garden. Tapos papunta ka dito sa Boating Lagoon, family cottages. Check nyo guys, ang ganda ng ng resort. Okay, so mamaya papasokin natin kung ano makikita natin sa loob, kung gaano kaganda to. So this is my first time to visit this resort. I'm very excited. So guys, I hope na mag-enjoy kayo sa video natin ngayon at marami kayong makukuha ng idea kung anong meron dito sa loob. I will be your tourist guide. Good morning, ma'am. Pampahingi. Dito daw kukuha ng copy ng mapa. Sir, nakalabas kong map, sir. Pwede kasi picturean mo lang siya danay. Sunday gabi, sa Bacolod pa kami na nakuha. Okay. Sa office, yun lang sa Capitol. Pag meron naman magkano naman kaya? Ang Libre naman lang. siya, sir, bayad. Okay. Kami available, ginagaan namin ang request. To say na hindi ako nakakuha ng ng mapa kasi Sunday daw sabi nung babae. Kailangan ko lang picturean yung mapa dito sa may mapa dito. Mas maganda picturean nyo na lang para meron kayong copy. So dito ano ba to? Mambukal Resort. So guys, I would recommend na kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng sasakyan. Pwede rin kayo magdala ng motor, kotse, or pwede kayo magdala ng mga mountain bike. Pero kung mas maganda kung gusto nyo lang maglakad-lakad at maramdaman ang ganda ng forest, yung ating kagubatan, ay
mas maganda maglakad na lang kayo para makapag-exercise naman. Kasi gaya ko to, matagal na akong nagstay sa Saudi Arabia, which is nakikita ko doon puro disyerto, puro alikabok. Mas maganda makakita rin naman ako ng magandang kagubatan na napaka-green talaga guys. Tingnan nyo naman oh. Kahit malayo siya guys, pero it's worth visiting. 50 pesos lang naman ang babayaran natin at buong araw wala siyang hindi limited ang pagbisita mo dito. Yung destination ko ngayon ay Butterfly Garden, base dun sa mapa, at makikita nyo dito talagang ang ganda ng lagoon. Pwede rin kayo magpunta dito guys, mga family, ayan mga family. So ang lugar na to ay hindi lang pang solo kundi pang family din. So wala namang kayong ginagawa dun sa bahay ninyo, punta na kayo dito, pasyal-pasyal sa lugar na to. Dala nyo family. Try ko muna tong sinatawag nila na pot spa, kung saan yung mga isda mismo yung nagmamasad sa mga paan nyo. Sige, try natin guys. Ang lamig, grabe. Ang tawag dito to? Fish spa? Fish foot fish spa. Wala mga yan akong tilti ha. Yan. So worth visiting for itong area na to. Ano siya, hindi lang siya resort na maliligo ka lang doon sa falls, kasi ang akala ko yung Mambukal, sabi kasi nila hot spring. Yan, di ba? Tapos mayroon daw 7 layers ng waterfalls. Pero hindi lang yun guys ang mapupuntahan mo dito. Marami pa base doon sa mapa. Excited kasi yung kasunod na feature ng resort na to, after nung pool, base dun sa mapa ay dipping pool. Sabi nila ito daw yung hot spring. So ito. Tawag dito guys is the Blade Spa. Always ask for receipt. 50 pesos ang adult, 20 pesos 11 years old and below. Ang temperatura ng hot spring is 38. Sometimes it will reach up to 43 degrees Celsius. Please take care of your belongings. The management will not be responsible for any lost items. Okay? Oo. Ito na guys. Sulphur waters for Mambukal Resort. So mamaya na natin banggitin yun. So ito na ang presyo kung maliligo tayo sa Mambukal Falls. So kung meron tayong, so bawal magkalat dito guys ha. So meron silang anti-littering ordinance. Littering yung pagkakalat ng mga basura. Okay, littering is any form is strictly prohibited inside the resort. Violation of this provision shall be fined based on the following: first offense 500, second offense 800, third offense 1,000. So Provincial Tax Ordinance number 07-001 series of 2005. Okay. So ito din ay isang smoke-free facility. We appreciate your cooperation. Okay? Guys, pagpasok nyo dito, dito kayo magbabayad ng 50 pesos. Sa loob ng dipping pool, so meron sila mga rules dito. So ipapakita ko sa inyo yung rules. One, use of this dipping pool while under influence of alcohol and any drugs and medicine may lead to serious consequence and is not recommended. Okay, number 2, observe a reasonable time limit, then shower, cool down, and if you wish to return of another brief stay. Long exposures may result in nausea, dizziness, and fainting. So pwede pala kayo ditong mahimatay pag overexposure kayo dito sa
hot spring. Okay, shower before entering the dipping pool. So kailangan mo nang mag-shower. Bawal ang pagkain dito at bawal din ang mga klaseng mga inumin. Walang magda-dive. Yung mga bata na below 12 years old must be accompanied by adult. Okay? Pregnant woman, elderly persons, and persons suffering from heart disease, diabetes, and high blood pressure should not enter the dipping pool without prior medical consultation and permission from their doctor. Number 8 and the last, all person using the pool to do is at their own risk. Owners and management are not responsible for accident and injuries. Kung maliligo kayo dito, it's your own risk. At kailangan sundin nyo lang yung mga rules dito para for your own safety and for your own convenience. Okay, so mag-relax na tayo. Ano guys, dipping pool. Init ba? Aray ko. Kaya ni mo na? Kaya ni mo, init man? Madula mo lang doon. Ano na, Mura pero to sa kada init. init kaya na? Ma-adjust ang imong lawas, ano? Maluto akong itlog, ano na, mabubok. Malalim ba, Nay? Hindi mo gigalo dughan lang mo dali. Wala, lalong. Oo. Dughan lang. Ito, makikita nyo dito sa likod ko guys, yung parang ano siya, yun, umuusok pa nga eh. Sa init, ano. So, meron siyang sulfur. Kasi ang sulfur daw guys has been used medicinally since ancient times. Nung sinaunang panahon pa, ang sulfur talaga ay meron siyang medicinal benefits, okay? Soaking in Mambukal sulfur waters. Sulfur waters is an effective way to relieve pain and itching. So very worth trying. Mura lang naman guys kasi babayaran naman kung talagang punta nyo dito is hot spring. Babayaran lang dun sa entrance is 50 pesos. 50 pesos din dun sa entrance. So babayaran lang is 100 pesos. Ay, nakapag hot spring nyo na. Makapag hot spring na kayo dito. Ito pag natin may okay dito ya. Init pwede ha, maluto akong itlog. Relax, pag medyo mainit na, palamig ng konti. Okay guys, tapos na tayo sa ating hot spring bathing. So, sana ma-inspire ko kayo na pumunta dito sa hot spring natin dito sa Mambukal kasi tulong na rin sa mga tao, sa mga babae natin na nandito sa lugar na to. So, kung makikita nyo yung mga ano natin, yung mga tourist guide natin, ano sila, wala silang sahod. So, pagpunta nyo rito, mag-hire kayo ng tourist guide kasi hindi lang para sa safety ninyo, kundi nakakatulong pa rin kayo sa mga kapagbigay hanap buhay sa mga kababayan nating mga Pilipino. So guys, siguro hanggang dito na lang at sana po suportaan nyo po ang ating channel at huwag kayong magsawang manood at kumuha ng mga ideas sa mga travels ko at sa mga travels natin. Mayroon kayong mga tanong, pakitanong na lang dito sa comment section at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na rin po kayo sa ating channel. So just click the subscribe button at isama nyo rin po ang bell para ma-update namin kayo sa mga susunod nating video. So thank you very much guys for watching. Bye bye!